Unboxing HUAWEI MatePad Pro. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong meron sa loob ng box bukod sa laman nitong tablet. Ang napili kong kulay ay gray. Sa loob ng box, may kasama itong ejector, at cable na 3.1 Type-C, 1.0 reversible connector, kanyang guidelines, at syempre may libre ring itong USB OTG. Kasama rin ang kanyang adapter. Itong si HUAWEI MatePad Pro ay fast charging na mayroong 7,250 mAh battery. Kung i-charge mo siya 0% up to 100%, siguro mga 2.5 hours. Display type niya ay IPS LCD. Ang size nito ay 10.8 inches na may resolution na 2,560 by 1,600 pixels. Ang rear camera niya ay 13 MP. Meron din siyang 4 stereo speakers tuned by Harman Kardon. USB na 3.1 Type-C. Card slot niya ay nano memory up to 256 GB. Ang available colors na meron ang HUAWEI MatePad Pro ay gray, white, green, at orange. Ngayon ay susubukan nating buksan ang kanyang card slot. Ang kanyang front camera ay merong 8 megapixel. So habang binubuksan natin siya, magbigay tayo ng kaunting kaalaman tungkol dito sa MatePad Pro. Ang OS nito ay Android 10, EMUI 10, no Google services po ito mga kapatid. Ang chipset nito ay Kirin 990, pinaka-latest. Ang CPU naman ay Octa-core. Sa kanyang internal memory naman ay meron siyang 128 GB na may 6 GB RAM. Available din ang 256 GB na may 8 GB RAM at ang 512 GB na may 8 GB RAM. So itong nabili ko ay 128 GB, 6 GB RAM lang.
Ngayon naman, subukan natin ang kanyang swipe speed test. Subukan din natin ang kanyang desktop mode. Alright, para na siyang laptop. Hindi pa nakakapag-set sa Wi-Fi. Post mo. Subukan naman natin ang Google gamit ang browser ng Huawei. Pati na rin ang YouTube, subukan na natin kung gagana. Sa browser na to. Ay, may browser na. Anong browser? Ah, ito na browser. Okay, yung gallery. Ang Huawei MatePad ay may sariling application gallery. Buksan natin. Kailangan pa na ako. Password. Kailangan pa siya i-set. WhatsApp yan. Papakita ko sa inyo kung pwedeng mag-multi-screen tayo. Kaya ba isa pa? Subukan natin ang YouTube, ang gallery, at ang ad account. So, makikita nyo dito na pwede siya kahit ilan. Pwede pa nga natin yan dagdagan. So, multi-screen siya. So, nagtatanong siya, no, kung i-update agad natin yon ng new version. So, kung ako sa inyo, konting advice, wag nyo munang i-update ang inyong tablet. Dahil may tendency na hindi nyo na ma-avail or makakapag-download ng mga Google applications.
Wala siyang Google services katulad nga sinabi ko kanina. Pero meron tayong mga downloadable application store na pwede nating i-download. Katulad ng APK Pure, APK Gold, kung saan pwede nating mag-download ang ibang Google services katulad ng Google mismo. Pati na rin ang mga games na wala sa mismong application gallery ni Huawei, katulad ng Mobile Legend, PUBG at iba pa. Ngayon naman, subukan natin ang back camera ni Huawei MatePad Pro. Subukan naman natin ang front camera. Ito yata nakaano. So, dito tayo ngayon sa pinagmamalaki ng Huawei MatePad Pro, ang kanilang 4x speaker na tuned by Harman Kardon. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Parang naka-speaker. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we want. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. Ngayon, bubuksan naman natin ang keypad mismo ng MatePad Pro. Ang halaga nito ay 500 SR. Ito ay naka-sealed ng isang makapal na plastic. So, may pagka-matte siya. Mata mo nga kung gaano pa mat. Color black ito. Ito lang ang kulay na meron sila. Likod ata. Sobrang madikit siya, no? So, hindi siya basta-basta nahuhulog o madidetach sa mismong tablet. Ngayon, subukan naman natin itong keyboard kasama ng tablet. Sa likod. Yan.
Once na na-attach na natin yung keyboard dun sa tablet, so automatic ito nagbo-Bluetooth. Okay, kung may dagdag na katanungan kayo at hindi kayo naintindihan sa aking video, huwag magatubiling mag-comment sa baba at susubukan kong sagutin lahat ng tanong nyo. Salamat!